mga kapatid, magandang gabi po sa ating lahat. Ako nga po pala si Lizal de Baliad sa hindi pa po nakakakilala sa akin. So welcome po sa channel natin. So ang gagawin po natin ngayon mga kapatid ay mag-unboxing lang po. May nabili ako na gamit para sa pag-maintenance ng bike. So di ko alam kung kumpleto siya mga kapatid. Actually bago pa lang akong nahilig sa pagbabike. I mean matagal na ako nagbabike pero hindi talaga ako kumbaga fanatic doon sa pagre-repair. So ang ginagawa ko mga kapatid kapag ka nasira yung bike ko, dinadala ko lang siya sa mga bike shop or bike repair shop. So ngayon, dahil medyo nahilig na ako sa pagbabike mga kapatid, naisipan kong bumili ng mga gamit para sa pag-aayos o gawa ng maintenance doon sa mga bike. Kasi madalas mga kapatid na nasisiraan ako ng bike, and kagaya ngayong lockdown madalas ko siyang ginagamit. Ang bike ko kasi halos araw-araw bike to work siya, and meron ding instance na pag umuwi ako ng Bulacan galing dito sa Calentong, so nagbabike lang ako papunta doon at saka pabalik dito sa Maynila. Dahil doon nagkakaroon ng mga sira yung bisikleta ko. So isipan ko na pag-aralan kung paano siya ayusin gamit of course yung mga tools na kailangan para sa bisikleta, sa pagkukumpuni, sa pagre-repair, sa pagtatanggal ng mga parts na dapat tanggalin. Yun nga lang mga kapatid, hindi ko alam kung ano yung mga parts na dapat gamitin. Ayun, sa kaka-YouTube ko, tinitingnan ko of course na naging ako sa pagbabike. So tinitingnan ko kung ano yung mga gamit na dapat mong gamitin sa pagre-repair or pag-maintenance ng bike. Sa video ito mga kapatid, unboxing tayo. So may nakita akong gamit na sa tingin ko kumpleto siya. Kung hindi man, at least talagang nung pumupunta kasi ako sa repair shop, sa bike repair shop mga kapatid, nakita ko yung mga gamit nila. And yung iba natatandaan ko. And nakita ko siya naman dito. Ito nabili ko siya sa Lazada. Nabili ko siya sa Lazada mga kapatid. Ayan na, nakikita niyo. So nakalagay dito 44 parts ng mga gamit na yun nakapaloob dito sa box na to mga kapatid. So nabili ko lang siya mga kapatid sa halagang 1,600 something like that. Pero ang original price daw niya is nasa 5,000. I'm not sure kung talagang totoo siya. So kaya i-share ko lang sa inyo para makita din nyo, and kung ano man yung mapansin nyo sa mga gamit na to, comment nyo na rin kung ano yung kung tunay ba siya or sakto ba yung price na nabili ko. I mean sulit ba yung 1,600 na ibinayad ko sa mga accessories sa mga gamit na to, sa mga tools na to for bike repair or maintenance. So yun. Ayan mga kapatid. So bubuksan na natin para makita nyo mga kapatid. So mga kapatid, kasi talagang ako matagal na ako nagbabike. Yun nga lang, gaya ng sabi ko, hindi ko hilig yung magkukumpuni, mag-aayos, may maintenance ng bike. Kung ano lang yung naisipan ko, kung ano lang yung pinaka kailangan ko sa tingin ko na kailangan sa bike para magamit mo ng maayos, yun lang. And then pag may napansin akong problema mga kapatid, dinadala ko lang siya sa bike repair shop. Kaya ko lang naman naisipang bumili dito mga kapatid, kasi gusto ko ako na mismo gagawa o at least malaman ko kung paano siya gawin. So ayan, ito na natin mga kapatid. Ayan. Ito siya. So ayan siya. Ayan. Kita. Yan yung mga laman mga kapatid nakalagay dyan. Hindi ko alam kung ano, hindi ko mabasa yung So baliktad kasi yung camera ko kapatid ang ginamit ko yung nakaharap. So nakalagay dito mga kapatid, Universeller Farad. Hindi ko alam kung anong salita yun. Totoo lang mga kapatid, di ko mabasa yung yung dito. Yan yun, yan. Nakikita nyo. Di ko mabasa yan kahit na siya.
So nakalagay dito, Universal Bicycle di ko alam kung ano ibig sabihin ng DX tool set. So 44 parts. So nakalagay. So sa 44 parts na to mga kapatid, I'm not sure kung kumpleto na 'yon. So hindi ako expert sa mga ganito mga kapatid. Kaya sinishare ko lang sa inyo para makita nyo kung para saan to ginagamit. And eventually pag ginamit ko na to, malalaman ko na kung para saan eh. At kung alin dito yung dapat kong gamitin. Kung meron man dito mga kapatid. Ayan. So buksan na natin. Without further ado. So ito yung laman niya. So again, sa Lazada nyo lang ito makikita mga kapatid. Di ko alam kung meron din sa ibang mga online seller na ano. So, oh. Tapos nakalagay dito mga kapatid yung mga laman. Ayan. So, of course din yung mababasa kasi baliktad siya. So ito yung box niya. Yan o, parang lagayan ng mga tools talaga. Pero may kabigatan siya kapatid. Siguro tansya ko na sa 4 kilos lahat kasama itong box na to. Tansya ko lang naman. Tingnan natin kung may nakalagay. Wala siya nakalagay kung ilang kilos yung ano niya. Alright. So repair kit. Buksan na natin mga kapatid. Tingnan natin kung ano yung laman. Yun. Yung laman. Hindi ko alam kung kumpleto. So, dito makikita mga kapatid kung ano yung laman. So, meron siyang kasamang, obviously ko nabibili ko lang to sa dyan sa may Kalentong sa shopping mall. 20. So, 20 pa lang yun. And then, ito yung laman ha. Una to mga kapatid, ito yung unang laman. So, pangalawa, ito. Hindi ko alam kung para saan to ginagamit mga kapatid. Ayan. So natin, para makita nyo. Ayan. Para saan nga ba to? Nakikita ko to sa mga kapatid eh. Dun sa may hub. Yun sa may hub, parang dun to siya ginagamit para matanggal mo yung sprocket pa tawag doon, plato or ano. Tapos yan. So, di ko alam kung dun ba talaga yun kapatid. Pero, ito yung pangalawa. Pangatlo kapatid. Hirapan ako sa Ayusin muna natin. Yan. Pangatlong naman, ito may kasama siyang yung pang vulcanize ng pag interior pagka na floodan ka sa mga biyahe. So, ito yung pangatlo niya. Pang-apat, yon yung gamit ni Panday. Yung kino-convert sa espada. So, tingin ko sa to. Saan nga ba to? Ba't ang laki? Parang sobrang laki. Di ko alam kung pang bibig. Pag lumuwag yung mga ngipin siguro mga kapatid. Ito yung ginagamit. Basta i-comment nyo na lang kung para saan to kapatid. Di ko alam eh. So, yun. Ito yung pang-apat. Pang-lima, of course ito hindi kasama. Yun, ang dami oh. Ayun po, ang dami po. Mas tingin ko sulit na ito mga kapatid eh. Body, 4 na 4. So, pang-lima, ito yung ganito kapatid. Hindi ko alam, mga kapatid ka-bikers, hindi ko alam kung para saan to. Dalawa siya. Ang alam ko na, parang pang siya, pang kontra. Isa pa kaliwa, isa pa right. So, siguro sa to. Doon din. Malamang sa bike din. 5. Pang-6. Para saan to? Ito. Sigurado ako pang na to. Pang-adjust sa brace ng ngipin. Ayan oh. Yung mga kapatid. Para saan ba to? Ba't may ganito? Ba't ganito siya? So, mukha naman siyang matibay. Matibay siya actually. Metal siya. Pero di ko naman talaga kasi alam kung ano yung talagang gamit ng bike. Pero sa tingin ko mukha siyang matibay Matibay. In fairness Medyo may kabigatan rin. So masusubukan ko rin yun sa
siguro ngayong linggo masusubukan natin mga kapatid kung gaano talaga siya katibay. So marami pa. Actually pang ano na yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6 na yun mga kapatid. So nakalagay dito 44. Pang 7. Sa picture kapatid parang ang laki nito. Ayan. Pero sa actual siguro about 6 inches lang ang haba. So mga 6 inches lang ang haba. Pero dito sa ano, tama. Ayan, makikita nyo. Ayan siya, ito siya mga kapatid. Ayan. Maliit lang talaga, yung malaki yung isa, yung pang-adjust ang ngipin. So ito, talaga siya ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na mga kapatid. Ito yung pang-8. Allen range na ano, malaki. Meron siyang siguro mga 1/4 o 1/2. Nasa 1/4 yung ano niya, diameter. So mga ganun, mga 3/8, 1/4 to 3/8. Hindi ko alam kapatid kung para saan to. Basta ang alam ko sa tawag dito, Allen range na malaki. Yun. Pang-8, pang-9. Alam ko na kapatid. 44 siya pero hindi siya ano talaga. Sinama niya sa bilang yung mga ganito. Yan, yung mga ito. Ito by number siguro yan. Kasi siyam na yun eh. Yung natira dito medyo parang konti na lang. Pang 10, ito, hindi ko alam, di siya Allen wrench eh. Pero ano siya. Ayan o. Hindi ko alam kung anong tawag dito mga kapatid. Ayan. Yan. No, ano nga bang tawag dito? So, L-type. Yan. Ayan o. So, tingnan natin dun sa pagdating ng araw kung aayusin na natin yung bike natin o i-maintenance natin. Malaman natin kung para saan itong mga to. Siguro din na mamaya na lang natin bilangin. Nalito ako pag isa-isa kong binibilang. And of course, ganito kapatid. Di ko alam kung sasakto to doon sa mga kailangan pihitin doon or kung magagamit ko to sa bike ko. Kasi parang walang ganitong ano yung bike ko. So, yan. Tapos ito. Di ko alam para saan to. Ano ba to? Ayan, na-adjust siya. So, kung ano man yung tawag nito, ewan ko na lang. Di ko alam. Ito, alam ko to. Kasi meron akong ganito. Ito yung ginagamit sa pagka na-flatan ka ng ano, gulong, of course. Pantanggal ng exterior. So, made in plastic siya. Medyo matigas siya. Sa tingin ko naman, ano siya eh, kaya niyang ano. And then yung dulo niya kapatid, ayan, kabila. Yung sinasabi, kapag binuksan mo na yung ano, kapag tinanggal mo na yung exterior, ito yung sinasabit mo doon sa mga, ano yung parang tawag yun, rayos ba tawag nun. Ayan, meron siyang 3 pirasong ganyan, na made in plastic. So siguro nasa 4 to 5 inches yung haba. So 3 piraso. Kasama na yun sa 44 siguro mga kapatid, panigurado. Ito naman yung mga siguro pang lagay doon kung may mas malaki o may mas maliit. Ayan. Bali 3 yung extra dito. Siguro with ano siya, with different sizes yung mga kapatid. So kasama siya of course sa 44. Ayan. 3 piraso. Tapos of course ito yung sa, pero di ko pa nakita dito kung saan siya isasalpak. Kasi yung ito naka-fix naman to eh. Hindi mo naman pwedeng i-insert into doon. So tingnan natin mamaya. Basta kasama siya kapatid sa 44. Plus ito. Wow. Ang kapal. Yan oh. Ang kapal mga kapatid siguro nasa ano to. Mga 316 ang kapal. 316. So 16 at saka 15. So pang ano siya, pampihit. Ito sa loob kapatid, medyo maliit siya, pang 15. Ito 16 yung nasa labas, yun pala yung purpose niya, kaya maliit at saka malaki. So yun, ito, medyo may kabigatan ha. Mukhang matibay talaga siya lahat kapatid. Yan o, lalo na to. O, medyo matibay siya. Pang tanggal siguro to ng ano, yung sa pag kinakabitan ng pedal. Ayun yung crank. Ito naman, hindi ko alam kung para saan to. Okay. So, ito yung kabitan mga kapatid siguro. Dito. Ay, hindi, maliit din. Maliit.
Pero ewan ko kung para saan to. Ayan o. Hindi ko alam to mga kapatid eh. Anuhin nyo na lang sa comment. I-comment nyo na lang kung ano to at kung para saan siya ginagamit. Ayan. Tapos ito. Espada ni kamatayan kapatid. Ayan o. Alam ko to kung saan to ginagamit. Para dun sa ano. Dun sa likod. Yung dun sumasabit yung kadena, nagtawag dun plato, sprocket or yun, basta espada ni ano, espada ni sino ba yung kakaibang espada na Pedro Pindoco, ewan ko. Tapos ito, ewan ko, parang may kasamang bullpen. Para saan to? Wait lang, para saan to? Hindi ko siya ma-imagine kapatid kung para saan to. Parang ano lang siya, chrome plated. Ayun o, chrome plated lang siya. Narinig nyo ba yung tunog? Hindi siya metal, parang plastic na chrome plated. Ayun ko, para siyang hugis bullpen. Totally wala akong idea kung para saan to. Comment nyo na lang din to. Tapos, of course, yung mga different sizes ng Allen wrench. Yan, ito alam ko Allen wrench ito kasi ginagamit ko to. Way back nung dicer pa lang ako nag-assemble kasi ako ng mga cabinets before. Ito yung ginagamit namin sa mga screw pang ano, lalo na pag mga imported products, yung mga furniture. So yung Allen wrench yung ginagamit. And of course ito, ayan, yung pang ano, kapag gumigewang yung gulong nyo, ayan, ito yung ginagamit para adjustment left and right, para dun, para yun, alam nyo yung takbo ng gulong, diretso siya, hindi siya parang wiwigil-wigil. O ang tawag nila doon, 8, parang ganun. Hindi ko alam kung bakit 8, hindi naman siya gumaganon. Pero basta ganun, ito yung ginagamit siya pang adjust. Nakikita ko rin ito sa nagre-repair ng bike. And ito, para siyang pang tanggal ng hub. Ewan ko, ang tawag dito. Parang, yan, buksan natin para makita ng mga kapatid. Ayan. Ayan o. Diba? Tapos yung kabila, yan. Ayan. Siguro yung diameter niya nasa 1 inch. Yung loob, diameter ng loob, mga 1 inch yung mga kapatid. So again, di ko rin alam kung para saan ito talaga. So, sa linggo, masusubukan natin, malalaman natin kung para saan. Basta isa lang yung assessment ko dito mga kapatid. Or yung sa tingin ko dito. Mukhang matibay naman siya lahat. And so far, para sa akin, mukhang sulit naman yung 1.6 na ibinayad natin. So nakalagay kasi doon yung presyo, nasa 5,000 daw kapatid. Pero naka-sale kasi siya, 1.7 na lang daw. So meron na lang siyang apat na item na natira. So green-up ko na agad. Baka maubusan pa. Pero hindi ko sigurado kung nakakatipid ba talaga ako or yun ba yung tamang presyo niya yung 5,000 o talagang alam niyo naman sa mga online, di ba? Kasi para ma-entice lang yung ano mo, para maengganyo kang bumili, lalo kung hindi mo pa alam kung magkano talaga. And yung variance ng yung difference ng presyo is medyo malaki, natutuwa ka na. So without knowing kung talagang sulit ba. Pero by reading dun sa mga comments, sa mga experiences ng iba na bumili, 5-star siya eh. Kumbaga out of halos ano siya, halos 5 star naman. Ang gaganda ng mga comments. So naisip kong bumili. Lastly, ito kapatid. Alam ko sa kadena ito eh. Ginagamit nila para pag yung alam ko basta sa kadena pag tinanggal mo yung ano, yung magic tawag nila dun. Yung magic, basta yun na yun. Yung sa kadena na extra pangdugtong. So ito yung gamit nila. Ito yung last. So wala na. Yun. Empty na empty. So yan yung box niya. So overall assessment ko dito kapatid, matibay siya, maganda yung box. And meron siyang mga slight scratch nun sa iba. Pero it doesn't matter na, hindi naman siya masyadong ano eh, kunting scratch lang naman siya, ganun. So siguro dahil nakabox nga siya and hindi naman siya, pag nasa loob talagang to, may galaw pa rin siya sa loob. Kumbaga siguro dahil nagkahalo-halo na. And hindi siya lahat nakabalot ng plastic yung bawat parts. So may tendency talaga na magagasgas. So bilangin natin ulit kapatid kung ano natin kung tama ba yung 44. Isa, ito,
Isa, dalawa, yan pangalawa, tatlo. Ito yung malalaki, malalaking part na ano. Yan, oh. Tatlo. Mukhang sulit to ah. Apat. Isa-isahin natin na para sigurado. Apat. 5. So, kasi dalawa siya. 5. 6. 7. Yan, 7. Saan ba? 7. 8. And then, siyam. Ayan, siyam. 10. Ayan, 10 yung parang allen wrench na malaki. Yan yung pang 10. 11, yung parang ballpen na ano, parang plastic lang siya, na chrome plated. Pang 12, ito. Hindi ko talaga alam kung para saan to. 12. 13, ito, yung adjustable ano. 14, ito. 15, so ito siya. 15, set na siguro ito malamang. So, naka-fix na siya eh. 16, 17 yung small screw natin, star screw. 18, ito naman yung para sa kadena. 19 is yung ano natin pang patch, ay yung pang ano tawag, patch ba dito? O, pang vulcanize ng ano pag na-flat. Nakalimutan ko tuloy. Nakalimutan ko pang ilan. 18 ba? So, ewan ko, basta parang ganun. 18, 19. So, 19. 20. Kasi tatlo siya. 22. So, 20, 21, 22. And then, we have 3 pieces ng ano. 22, 23, 24. At saka 25. Ayun. 25, 26, 27, 28, 29. 29. 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 37. So, hindi ko alam kung paano siya naging 44. Isa bilang ko, 37 lang naman siya. Tingnan natin ulit, kapatid. So, 44 parts. 44 parts. Wait lang ha. Bilangin nga natin yung ano. Bilangin natin dito, kapatid. Kung talagang 44 siya. So, malamang yan yung mga pangalan niya. Ah, okay. Saan kayo nanggaling? Yun. Oh, Naging matagumpay ba kayo sa inyong paghahanap? 37. So, kulang siya ng ano. Marami siyang kulang. Hanap na namin ang punong alabay. 7. Ngunit wala na siya. 7. Patay na si Amaya. 7. Hindi ko alam kung basta yun yung mga kapatid. Pero overall naman, sulit siya. So 37 lang yung nabilang ko. Siguro baka ito. Baka ito, kapatid. Inisa-isa niya pagbilang yung laman nito. Kasi ang laman nito, kapatid, yan. Siguro inisa-isa niya. Tawang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh my goodness. 7 ang laman. Pero kasama yung buong bilang niya kanina. So baka yun. Baka yun siguro, kapatid. So, pero sa tingin ko parang ito na rin lahat yun eh. Ito naman talaga lahat yung magagamit mo. Hindi ko lang alam kung meron pang kulang, pero I think ito na yun lahat. So yun lang, mga kapatid, sa video ito, sinishare ko lang para makita din ninyo kung yun, kung makukumbinsi kayong bumili rin ng para sa inyo din. Kasi sa tingin ko, yung assessment ko talaga dito, kapatid, sulit siya. Sulit for 1,700. Actually 1,600 lang siya, pero mga ganun siguro mo around din. Ni-round off ko na lang din to 1,700 na from 5,000. So sa tingin ko sulit siya. Parang correct naman yung mga comment. Sa tingin ko rin matibay. Mukhang matibay, except lang dito, kapatid, di ko nga alam kung para saan to ginagamit. Para talaga siyang ballpen, magaan siya, made in plastic lang, tapos chrome plated. Ulit na ako. So yun lang. Salamat sa panonood. Comment nyo na lang, mga kapatid, kung ano yung mga pangalan at kung para saan, para malaman ko rin. At kung nagustuhan nyo yung videos na to, pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa panibagong videos natin, mga kapatid, sa future vlogs natin regarding sa mga bikes,
So, hindi ako expert sa mga bike, pero meron akong, siyempre alam niyo naman yung mga YouTube ngayon mga kapatid, na pag-aaralan po lahat. So, kaya nga po ako bumili ng mga bike tools na to para din maaral ko at eventually ma-share ko sa inyo kung ano yung mga malalaman ko in the future. Para malaman niyo yun, of course, subscribe na kayo. Yun lang naman. And then, i-hit nyo rin yung notification bell para updated kayo sa panibagong vlogs natin. Okay? Yun lang mga kapatid, sinare ko lang. Sana magustuhan nyo ang video sa to. At salamat sa panonood. Magandang gabi. Ingat po tayong lahat. God bless. Yun lang po. Bye-bye.